Samantala, mariing pinabulaanan ng Tayug PNP ang kumakalat sa social media na screenshots ng text messages na umano'y may mga bombang inilagay sa ilang mga establishmento sa bayan. Sa naturang text message, nakasaad na ipinagbigay alam nito sa alkalde ng bayan na may 4 na lalaking umanin maglalagay ng mga bomba sa isang remittance center, parking areas at isang grocery store. Sa panayam naman kay Tayug PNP Officer in Charge, Police Lieutenant Elvin Lopez, sinabi niya na bomb scare lang ito na galing sa hindi pa nakikilalang tao. Just a bomb scare text message from unidentified sender po, through text. So, we just conducted a validation for that information lang kasi medyo exaggerated po yung text. Nagkandak na rin mga validation kanina yung mga operatiba namin, particularly mga operatives po namin, bomb detection or routinary bomb detection or the possible which yielded to negative result naman po. Ang pahayag ni Tayug OIC Chief of Police Lieutenant Elvin Lopez. Katuwang ng kapulisan ng 2nd Provincial Mobile Force Company, Camp Narciso Ramos at siniguro ang kaligtasan ng mamamayan hinggil dito. Sa kabila nito, nagdulot ng takot at pangamba sa mga residente ng Tayug ang nasabing bomb threat. Umaga kakahapon, January 3, nagimbal ang mga residente sa bayan, partikular na ang mga establishmentong nabanggit sa text dahilan ng maagang pagsasara ng ilang mga pwesto. Ini karupa ka lang, tayo na lang, linigpit na itayan ni kung kunada. Awan tao din tiwit makita, nawan ti, si tayo lang dyan, nabatit to yun kung kunada. Kasi awan mo tanggi ko ako, ganda mo ako, siyempre, natural lang nga, nervyos ka mo. Kasi siyempre, kung paadya, Agtinig naman ng isang tindera sa bayan ng Tayug. Ayon kay Lopez, patuloy pa rin ang validation at pagtukoy nila sa pinanggalingan at motibo ng pananakot. Kabilang umano sa tinitignan nilang anggulo ang papalapit ng pangangampanya at ang halalan. Aksyon!